What's up mga kasakmal? Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, supportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga kasakmal. Bye-bye! Ayun, mga gamba, magandang araw ulit. Mag-unboxing tayo ngayon mga gamba ng Tagalog natin ha. Pakunti na naman ang Tagalog, pahirap na naman ang supply. So, pataas na naman ang presyo. Kaya nahihirapan yung mga mangingilaw natin mga gamba kasi ang pinang-harvest kasi ng mais yung harvester, yung kagaya ng video dyan sa akin. Yung previous video ko dyan na harvester ginagamit makina, so nadudurog yung gagamba. So bago tayo mag-unboxing mga gamba, shout out muna tayo kay ito, dami nagpapa-shout out dito. Si Happy Man, shout out sa Happy Man, laging nagko-comment yan ng heart yan eh. Shout out din kay Archer Kainoy, kaya yung taga-kainta ito diyan kay DC sa may Saturn, si Archer Kainoy. Tapos kay Cecil Sibandra, yan, shoutout din sa'yo, taga-riyan din yan sa kaila DC, si Cecil Sibandra. At saka kay Christian Cruz, yan, shoutout sa'yo din dyan, Christian Cruz. Shoutout din kay Robin Sarmiento, taga dyan yan sa may kainta, kay kila DC. Yun, si kay Gagambal TV, shoutout sa'yo. Jason Lagume, na nasa Malaysia. Si Kawai Potito, yan, na nasa Taiwan. Si Eduardos ML, yan. Si Antonina Rigardi, taga dyan kila DC yan. Si Double GTV, yan. Si Ibok Official, ayan, shoutout sa inyo. Ang pangalan nito sa Panay Island daw, si Joe Mark, hindi ko makita yung katugtog ng pangalan to. Sabi niya, pinakamalaki pagdating sa damang gagamba galing Bukidnon, Palay at Bukod Bundok. Ayan, ang haba ng kanyang comment, hindi ko na mabasa masyado. Shout out din kay Paul Jasper Bainosa, yan, sa taga Antipolo. Kung tawagin siya ay gagamboy ng Antipolo Upper yan, si Paul Jasper Bainosa, yan. Shout out din kay Kasakmal TV, yan, nagpapa-shout out siya. Mayroon pa ditong Christopher De Leon, artista ito ha. Si Dilby TV, nagpapa-shout out din. Si Gagambrak TV, yan, nagpapa-shout out si Gagambrak TV. Si Kalanitoy Lop, yan, shout out sa'yo Kalanitoy Lop. Si Merlin Perez, yan, shoutout sa'yo. So yun mga kagamba, panoorin natin itong ating unboxing. Halo. Ganda ng talo. Next. Lalaki oh.
matapang lang nakakayang huliin yan. So yan, napanood yung mga kambang ating unboxing. So sana nagustuhan nyo at ganon, kagaya nga sabi ko, pahirapan pa rin yung supply ng gagamba natin. Okay, maraming salamat. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan D. Mondaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel at syempre Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yon, God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kita Mendo. Like and share po. Bye!